Hello, good morning guys! Hello, good morning! Ako si Miguel. Ako naman si Pau. At kami yung vocalists ng Ben&Ben. Okay, so tayo ay mag-unbox ng PR kit mula sa ating mga kaibigan sa Creamsil. Actually, first time namin gagawin to. Pero para sa inyo, gagawin namin. Okay, game! Alright, so what's in the box? Ganda yung box, no? Ano, sige na, feel mo yung box. Oh, wow. Wow. Box pa lang guys, silky smooth na. Paano pa kaya yung mga laman? Okay, let's open the box. Oh my God. Seryoso ba to? Oh my gosh, seryoso ba? Mahal naming Miguel at Paulo. Ang saya. Yung simpleng katuwaan, naging mahiwaga. As a thank you and a reminder na araw-araw namin kayong pipiliin, meron kaming mga simple pero rock na care package para sa inyo. Tara na't lumikha para sa collab na mahiwaga. Welcome to the Creamsil family. Wow. Aww. Thanks Creamsil. Maraming salamat sa pag-welcome sa amin sa inyong family. At pagbukas pa lang ng box, sobrang kita nyo naman yung reaction namin. Okay, game! Para matawa din yung mga nanonood. Let's go! Teka, mag-grand reveal na. Okay. God. Grabe, nakikita niyo ba to? Nakakatuwa. Salamat, Creamsil. Tsaka I think ito yata yung first time na guys yung nandun sa... Okay. Kaya nga. It's an honor to break gender stereotypes. Nga pala, ito ang all-new Creamsil Ultimate Reborn. Alam nyo, si Paulo, sa buong buhay namin, hindi niya gawain yung mag-conditioner. Diba? Parang ganun na nga. Pero nakita ko yung effect sa buhok ko. Nagko-conditioner na ako araw-araw. Iba siya eh. Kasi, alam mo yung feeling na sa mga commercial, di ba? Pag nilalagay yung suklay, tapos madudulas siya ng ganun. Oo! So, di ba, para siyang, dumudulas lang talaga sa buhok mo. Kasi nga, yun nga yung difference ng conditioner. You really see that hair is healthy, that the hair is, nourished, full of vibrance and joy. Di ba? So, ano pa yun nasa PR kit natin? Oh, nasa sachet ka na rin! Ah, sachet ba to? Oo! Gosh. Baka nandyan ka rin. Ay, oh, ganyan ko eh. Oo, di ba? Parang ganun din. Meron pa silang pakulo na sticker na Hair B&B. Oh, gets niyo yun? Oh. Witty. Tapos meron din silang sticker ng araw-araw mag-Creamsil. Oh, di ba? Oh, may mga pa-t-shirt pa dito. Oh, shirt reveal. Let's go! Yung Hair B&B shirt. Ito ang limited edition Hair B&B shirt. So makikita nyo siya sa... Dito lang. Dito lang. Kasi hindi naman siya binibenta eh. Unless, gusto nyo, tweet nyo lang. Lagay nyo sa comment section below. Meron tayong limited edition Creamsil All New Ultimate Reborn tote bag. Sabihin mo, ay, grabe. Araw-araw na talaga akong Creamsil. Anyway, we hope that, this was a very enlightening unboxing session. Dahil ito nga yung first time namin gawin ito. Paano ba nagsimula ito? Actually, nagsimula yata ito sa meme eh. Oo nga, kasi yung mga liwanag, sa sobrang daming time, Kumuha sila ng meme namin. Photoshop nila yung mga mukha namin. At hindi lang kami actually, yung mga bandmates din namin, kumpleto yun. So, baka sa ating next episode, kasama na natin yung mga bandmates namin. Tapos, yung mga mukha namin, nandito na rin. Creamsil, baka naman. Go. And with that, we'd like to announce that we have an upcoming concert. Powered by Creamsil. And this has been the unboxing of the Araw-araw Mag-Creamsil. Thank you guys. Enjoy your day. Shampoo lang? Kulang! Mag-Creamsil
araw-araw for beautifully reborn hair every day.